Shh. Okay. Buti na naman nandito. Sino ako? Samyup. Waitress ka dito nakikain. Hello, Lowell. Kasama ko nga pala si Mama. Mama, si Lowell po. At saka, may kasama pa din ako. Ito yung yaya ko. Yes, order na kami dito. Ano pong order niyo? Unli beef o unli kambing? Ay, gusto ko yan. Meron bang samyup na kambing? Gusto ko yan. Parang manginginom. Yes. Ano po gusto niyo? Soju o long neck? What? Long neck! Mas gusto ko long neck! Sige po, order lang po kayo. Sige, ako na po magluto. Ayan, tagaya mo na kami ng long neck. Grabe naman to long neck. Mama, Yaya Trixie, ano pa ba kami gusto pa kayo? Ay, ako ano lang, cinnamon. Tsaka take outan mo yung driver natin. May driver ba tayo? Wala tayo sasakyan. Shh. Okay. Ay, may driver kami. Bali 3 dosena na orderan mo. Diba? Ay, buti na naman nandito. Sino ako? Samyup. Ba't nakikain ka, girl? Waitress ka dito nakikain. Close na tayo. Ay, kala mo hindi namin narinig. Napakabastos mo. Baka idemanda kita. Pamumuwersa yan. Anong kakaso natin, Trixie? Push it? Pushy. Hard push. Harassment pala. Pushy. Bakit kayo nangingalam kung pushy ang sinasabi ko? Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.